Yo, ito na yung part 2 ng Benedetta video natin. Sidelane tips naman ngayon mula sa Championship Benedetta ni Edward. Kung napanood mo na yung core Benedetta video, pwede mo nang i-skip yung mechanics at saka combo part kasi same lang naman yung mechanics at saka combo ng jungle at saka sidelane Benedetta. Pero kung hindi pa, huwag ka muna mag-i-skip kasi importanteng matutunan mo muna yung mechanics ni Benedetta bago mo siya pagpraktisan. Salamat nga pala dun sa mga nagre-request at saka nagsasuggest ng next video. Nilista ko na sila, isa-isa nating gagawin yan. Bago tayo mag-umpisa, huwag nyo nga palang kalimutan mag-like at saka subscribe kasi malaking tulong yan sa YouTube algorithm ng channel. Tapos kung meron kayong mga tips na gustong i-share para sa mga nag-uumpisa pa lang sa Benedetta, comment nyo lang sa baba. Ito nga pala yung timestamp ng video para pagka may gusto lang kayong part na panoodin, pwede kayong pumunta kagad dun. Yung passive ni Benedetta yung isa sa mga key factor para sa mechanics niya. Kaya dito muna tayo mag-focus ngayon. Di tulad ng ibang hero, pwede mong i-charge yung normal attack ni Benedetta para maging dash. Tapos may damage din to sa mga madadaanan niya. Ang maganda dito, consider din tong skill kaya Bloodlust yung isa sa mga core item niya. Para kada dash mo, may lifesteal ka. Bukod sa pag-hold ng normal attack mo, nakakadagdag din ng charge yung normal attack mo at saka pag tumatama yung skill mo. Ito yung common mistake ng mga nagpa-practice pa lang mag-Benedetta. Kasi charge lang sila ng charge, hindi na sila pumapalo. Nasasayang tuloy yung extra damage para sana sa pag-normal nila. Bawat damage ng normal attack mo, skill 1 at saka skill 2, equal siya sa 1/3 ng bar para sa charge attack mo. Kaya kahit hindi mo i-hold yung normal attack mo, kung makaka-normal ka ng 3 beses, mapupuno pa rin yung bar para sa charge attack mo. Ganon din yung mangyayari kung tatama yung skill mo sa at least 3 target. Ang maganda naman sa SS mo, pag ginamit mo siya, automatic, puno kagad yung bar para sa charge attack mo. Kaya himbis na mag-SS first skill combo ka, mas tataas yung damage mo kung ang gagawin mo ay SS, charge attack, saka magpa-first skill. Dahil dito, minamaximize ni Carl TC yung damage niya gamit yung gantong combo. Kung titignan natin dito, nagcha-charge sana siya para makahabol sa back siya. Pero dahil sumidestep na yung back siya, abot na siya ngayon ng skill range ni Benedetta. Kaya ang ginawa niya, huminto siya sa pagcha-charge, tapos ginamit niya yung first skill niya. Tapos palo para mapuno yung bar. Saka niya ginamit yung charge attack. Dahil cooldown pa yung mga skill niya, himbis na mag-charge lang at maglakad-lakad para ma-maximize yung damage, ang ginawa ni Carl TC dito, pumalo siya ng 3 beses. Dahil puno na ulit yung bar para sa charge attack, saka niya ginamit yung charge attack, tapos second skill para mahabol yung back siya, first skill para mas madaling mapuno yung bar para makapag-charge attack siya. Pumalo ulit siya ng isa, saka siya nag-charge attack. Hindi man niya napatay dito yung back siya, pero magandang example na gamitin to para mapakita kung paano mo mamamaximize yung damage mo kay Benedetta. Pero syempre, may mga pagkakataon pa rin na kailangan mong abusuhin yung charge attack mo, lalo na pag ikaw yung humahabol sa kalaban. Ito lang yung mga bagay na kailangan mong tandaan. Tulad ng sabi ko kanina, pag SS mo, automatic na puno kagad yung bar para sa charge attack mo. Kaya pag SS mo, mag-charge attack ka papunta sa magandang pwesto, saka mo gamitin yung first skill mo. Parang yung ginawa ni Carl TC dito.
Ang pangalawang kailangan mong tandaan para maubuso mo yung charge attack mo, kailangan at least 3 pataas na unit yung tatamaan ng mga skill mo para puno kagad yung charge bar mo. Kung mabibitin man, pwede kang gumamit ng normal attack para ma-maximize mo yung damage. Parang yung ginawa niya dito. Dahil alam nyo na yung core mechanics, pasadahan naman natin yung mga importanteng bagay sa skill ni Benedetta. Yung first skill mo, ito yung magiging main source ng damage mo. Pero mas malakas yung damage na mabibigay nito pag nasa gitna ng indicator yung target mo. Doble kasi yung damage na makukuha niya compare sa mga nasa gilid lang. Parang ganito. Yung second skill mo naman, dash siya na may kasamang immunity sa damage at saka sa crowd control. Pero kailangan mong i-take note na pag tinamaan ka ng kahit anong damage habang kinakast yung second skill mo, automatic mapupuno kagad yung bar para sa charge attack mo. Parang yung ginawa niya dito. Pangalawa, pag tinamaan ka naman ng CC habang kinakast mo yung second skill mo, mai-stun yung mga dadaanan mo. Yung last skill mo naman, continuous damage siya at saka slow. So habang nakatambay sila doon, tuloy-tuloy lang yung pagpupuno ng bar para sa charge attack mo. Dahil sa taas na mobility at tuloy ng wave clear mo, ang main na trabaho ni Benedetta ay mag-cut ng lane para maging passive yung isang lane saka maghanap ng favorable clash o kaya kumuha ng objective. Parang dito, kinat muna ni Edward yung bot lane. Saka sila nag-invade dahil nagde-def pa yung Alice sa may baba. Naging 4 versus 5 yung magiging clash, kaya ang nangyari, hindi na pumalag yung execration. Ending, nakuha nila yung purple at saka yung turtle. Simpleng pagkat lang ng lane pero ang laki nung naging impact sa game. Dahil alam niyo na kung gaano ka-importante yung pagkat ng lane, pag-aralan naman natin ngayon yung cut timers. Ang pinakamadaling paraan para malaman mo kung nasa na yung minion sa ikakat mong lane ay tignan yung minion nyo sa opposite lane. Kasi mirror lang naman yan. Kaya kung magkakat ka sa bot lane, titignan mo kung nasa na yung minions nyo sa top lane. Tapos kung magkakat ka naman sa top lane, titignan mo kung nasa na yung minions nyo sa bot lane. O kaya para mas madali, lagyan na lang natin ng timers o ng oras. Kung basic cut lang naman yung gagawin mo, kailangan bago mag 25 o kaya 55, nakapwesto ka na. Kung mas risky naman yung gagawin mong cut, kailangan 15 o kaya 45, nakapwesto ka na. Mas risky to kasi mas malalim yung pwesto mo, pero mas malaking oras din yung nababay time mo para sa mga kakampi mo. Tip lang, gagawin mo lang yung gantong cut pag alam mo na nasa kabilang side yung jungler ng kalaban. Pag yung Gara palang cut naman yung gusto mo, dapat mga 10 pa lang o kaya 40, nakapwesto ka na. Ang maganda dito, nakakat mo pati yung mga mid lane na minions. Kaso sobrang risky nito kasi nakikibase ka na sa kalaban. Kaya nagagawa lang to pag medyo late game na, at least may gamit ka na para isustain yung sarili mo. Dahil alam mo na kung paano mag-cut lane, ang tanong ngayon, ano na yung gagawin mo pagkatapos mag-cut lane? Well, dito na pumapasok yung Natalia gameplay.
Parang pag nagnanatalya ka lang, ang gagawin mo, iikot ka lang sa jungle, hahanapin mo yung core nila. Tapos, i-delay mo lang siya ng i-delay. Pwede mong agawin yung farm niya, katulad nito. O kaya, pwede mong takutin yung jungler para hindi niya kagad makuha yung mga jungle niya at saka yung buff. Katulad ng ginawa ni Edward dito, pagkatapos niyang ikat yung lane, binantayan kagad ni Edward yung purple para hindi na makuha ng Claude. Ganon din yung ginawa niya dito, nakita niya na napalow ni Ison yung Claude, kaya ang ginawa ni Edward, pumwesto kagad siya dito. Para pagka nag-purple yung Claude, madali niya nang mapupwestuhan, mapapatay niya kagad. Isang magandang example din dito yung ginawang rotation ni Tree Martisi sa laban nila sa NXP. Ang ginawa niya, cleaner niya muna yung first wave. Saka siya nag-cut ng second wave. Tapos sa kanya pinuntahan yung orange buff. Hindi niya man napatay dito si H2O, pero yung tagal ng delay na nagawa niya, malaking tulong na kagad yun para lumamang yung jungle nila. Isa pang lagi kong nakikitang ginagawa ni Edward, halos sa lahat ng turtle, laging kasama siya. Tapos ang ginagawa niya, rini-reserve niya lang yung last skill niya. Pag mamamatay na yung turtle, sa kanya ginagamit para pang secure sa turtle at saka pang zone out na din sa kalaban para hindi sila lumapit. Ganto din yung ginagawa niya pag sila naman yung magpupush ng tore. Magta-tower dive siya, saka siya mag-SS pang zone out sa kalaban. At least doon, matatakot mag-def yung kalaban kasi mai-slow sila, pwede silang mapitas ni Edward. Pero para sa akin, ang isa sa mga dahilan kung bakit laging successful yung Benedetta ni Edward, kasi hindi siya nagbibigay ng libreng tore. Kahit hindi niya lane, dinedepensahan niya. Parang ganto. Galing sa top, dahil nakita ni Edward na walang dedepensa sa mid, tumakbo si Edward papunta sa mid. Nag-SS para maklear yung wave, tapos bumalik kagad siya sa top para madepensahan niya yung tore niya. Lagi niyang ginagawa to. Hindi sila nagbibigay ng libreng tore. Talagang dinedepensa ang kagad nila, parang dito. Tumatakbo na siya papuntang bot, tapos nakita niya yung YSS, tutulak sa top. Isipin nyo, opposite yung lane. Pero ang ginawa ni Edward, tinakbo niya yung top para lang hindi ma-push yung tore. Kaya itry nyo din to sa rank game nyo, malay nyo, yun lang pala yung kulang. Wala lang palang nagde-def. Punta naman tayo sa build. May tatlong build path na ginagawa si Edward. Unang-una, pagtingin niya lamang sila tapos kayang-kaya niya yung kalaban. Pagkatapos ng sapatos, nag-hunter strike kagad siya. Para sa dagdag damage, mas madali niyang mapapatay yung kalaban, mas madali siyang makakapag-snowball. Pangalawa, pagtingin niya naman tabla lang, hindi sila lamang tapos hindi rin sila lugi. Ang gagawin niya pagkatapos ng sapatos, nagbla-bloodlust act siya. Para may sustain siya, tapos may damage din. Tapos yung pangatlo naman, pag feeling niya nalulugi sila sa early game, ang ginagawa niya, brute force yung una niyang binibuild pagkatapos ng sapatos. Para at least may sustain siya, hindi rin siya madaling mapapatay ng kalaban kahit mag-cut pa siya. So, depende talaga sa pangangailangan ng laro yung binibuild ni Edward. Pero para may idea kayo, ito yung example ng mga full build niya. Sa emblem naman, Festival of Blood yung laging ginagamit niya para siyempre sa sustain mo na din.
Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.